Guys, di ka maniniwala. Sino kasama ko ngayon? Live from the Ayana Mid Plaza, Jakarta Hotel Lobby. World Champion Coaches. Si Coach Tiktak at si Coach Trev ng Echo. Coach, thank you for making time. Again, congrats. Kumusta ang feeling? Sobrang saya pero syempre hanggang ngayon hindi pa nagsisingin sa akin. Ewan ko lang kay Coach yung nagsingin na. Sa akin, hindi pa rin. Hindi pa rin ako nakapaniwala na nanalo kami. Teka lang, anong oras na ba? Mag-aalauna na, di ba? So parang wala pang 24 hours kasi nanalo yata tayo mga 8 p.m. Di ba? Kulang yung 24 hours. Kulang. Actually, natulog kami yata nito 4 a.m. na. Tapos aga nagising namin. Tapos niloloko pa siya. Alas 10 Mga alas 3, kakaito pa tayo. Naloloko pa to eh. Uy, scream na tayo. Kasi talagang wala pa, di pa magsisingin talaga. Even with the ring and the trophy and everything. Okay, so linuloko mo si Coach Trev na, oy, scream na. What was it like screaming here? What was it like, coming to Jakarta, tapos, syempre magbabago yun, di ba? From boot camp to here. Ano experience preparing for M4? Dito medyo may problema kami sa scrims gawa nung, syempre yung environment, hindi talaga sanay tulad sa boot camp, di ba? So, doon medyo may struggle kami ng konti doon. Pero ginagawa namin ng paraan para maging lahat, para relax lahat talaga. Tsaka tingin ko din yung struggle sa amin dito yung internet. Sobrang hindi komportable yung player, lalo na natitilt pag naglalag kami. Kaya sobrang hirap din talaga kahit pa paano pag wala ka sa bansa. Pero napagana, di ba? Nalampasan. Kailangan eh. What about the stadium? Di ba, like, lalo na group stage, ang laki ng stage na parang playoffs natin yun eh. Tapos yung knockout stage, sa whole stadium, anong feeling nun as coaches and then for the players? Sobrang overwhelmed. Grabe yung stadium nila dito. Tsaka una-una yung fans, sobra. Iba fans dito. Talagang solidong suporta. To the point na may mga drums, sobrang passionate talaga. Sa akin sobrang talagang lupit ng stage dito. Wala akong masasabi. Walang tapon kahit mga crowd, sobrang supportive nila. Kahit Pilipino ka or Indonesia ka, talagang nagkakaisa sila para supportahan kayo. Actually, nagkaisa yung 5 Echo fans, yung community nyo, tsaka yung Aura Fam. Di ba, Aura Fire? So, at least may laban kayong konti doon sa Kingdom. Kasi iba yung Kingdom, guys. Promise! Nagulo ba yung players or kayo? Like, na-intimidate ba kayo dun sa tambol? Was that a factor? Hindi, sa amin hindi namin inisip yung factor. Kasi once na nandun ka na, pag na-force ka, wala. Ang nakikita mo lang is yun na nakikita mo. Tsaka kayo. Yun lang. Parang siguro hindi na namin din pinansin. Parang 7 lang kami sa stage. Ganun na lang iniisip namin. Kaya hindi rin siguro kami na-apektuhan sa Kingdom. So, it's no secret na for specifically, Sanji, unang salta niya sa stage na ganito kalaki. Sanford, he played for MPL already. What was it like for the 2 youngest players? Kasi iba yung attention ngayon sa Sansan Duo eh. Di ba? So bilang mga kuya, tito, in-game, mga guardians nila, anong feeling nun para dun sa dalawa? Sobrang sarap nila hawakan, lalo na para silang mabait, tas lahat nung yung sabi mo sa nila, gagawin nila. I mean, wala silang angal na ganyan. Ay, kasi ganito. Wala, hindi. Kapag sinabi mo, gagawin talaga nila. Sobrang bait talaga nila. Oo. Siguro din para sa sinabi ko. Kasi once na binigyan mo sila ng task, talagang hindi sila na magdadalawang isip na hindi kasi ganito, coach, mahirap yan. Wala. Talagang ite-testing muna nila bago sila kumontrapela. And that's sabihin natin hindi yun normal para sa ganun kabatang player. Kasi 'di ba hindi naman sikreto yun na pagbata ka pilyo, pagbata ka parang matigas ulo. I guess that's a secret to their success, no? Sobrang matured din ng player namin siguro kaya talagang naiintindihan niya yung talagang trabaho niya bilang player. Speaking of nag-mature, I think it's time for us to talk about best in the world. Si Carl Tizzy. Can you talk to us about yung growth ni Carl Tizzy? Sa akin, sobra ang tinalo niya. Character development, maturity from season 9 to season 10. Sobra. Sabi nga niya, tuwing interview, di ba, iba na ako ngayon. Team player na ako. Wala akong pakialam sa individual, blah blah blah. Totoo yun. Ang favorite ko doon yung fact na sinabi niya, I've been there. Parang yun yung pang Carl Tizzy talaga. Parang alam ko eh. Di ba? Pakiramdam dyan.
Sabi niya parang, I've been there, parang, kayo naman. Tapos na, kayo naman. In-game, Coach Treb, talaga nakita mo rin na parang, uy, nagbago lang ni Carl Tizzy ah. Sobra. Sobrang laki ang pinagbago ni Carl. Kasi ano eh, once na sa drafting, pag sinabi mong hindi kaya mag-assassin, hindi niya na din pinipilit minsan. Kaya talagang sobrang luwag ng drafting namin nung kalaban namin yung Blacklist. Speaking of which, Blacklist International kaharap nyo, upper bracket finals. Parang naulit ng bagya yung MPL Season 10 Grand Finals. Ano nangyari doon, Coach? Yung pagkatalo namin doon, marami kami natutunan doon. So sabi namin na once na natalo tayo dito, matadarag natin yung mga lower bracket, then babawi tayo sa kanila sa Grand Finals. Sa akin siguro talagang pinasing ko sa kanila yung nangyari sa amin ng season 10 na natalo kami. Talagang alam namin na kaya namin pa lumaban pero hindi na talaga pwede kasi dahil natalo na kami sa kanila dahil champion na sila. Kaya pinakaramdam ko talaga sa kanila na yung gigigil sila nung natalo kami. Kaya sabi ko, dito natin ilabas lahat para hindi na maulit yung nangyari ng season 10. Parang goods rin yun, no? Parang positive gigil. Kasi Kasi ang naging resulta, nung nalaglag kayo, well, RRQ lang yung nag-aantay, di ba? Kasi tinalo nila yung Onyx. And then, when you faced RRQ, parang nagbago ba yung vibe ng team? Mas gutom ba sila? Mas gigil ba sila? Sabi nga ni Coach Treb, parang pinadiin eh. actually nung natalo kami sa sa Blacklist, talagang gigil silang bumawi sa Blacklist. Pero sabi nila, wag muna natin isipin yun. May RRQ pa tayo. So sabi, kung gusto nyo bumawi, i-force muna natin yung laro natin against RRQ. Yun din yung namin yung sinabi namin ni Coach Chicks. Sobrang hirap pa rin talaga maglaro sa lower bracket kasi isang beses na lang, laglag na kami. So ayun din iniisip kagad ng player na sobrang lakas ng Blacklist. Sabi namin magtiwala na lang kami sa sarili namin at kaya namin yung talunin. Ayan. And then eventually, nag-grand finals nga. To be fair, ready ako mag-7 yun eh. Nakailang kape ako, tapos kinausap ko yung mga partners ko, sina Lapel, sina Mir ko, parang, oy, ready tayo kasi Eco Black yan eh. Di ba? Parang rivalry of a century. And nagulat din kami. I mean, 4-0. Kayo ba? Nagulat ba kayo doon? Sobrang gulat kami. Hindi namin expect na gano'n. Hindi namin expect na ma-4-0 kami sa kanila. Hindi na rin namin expect yung yung score 1-0, 2-0 kasi salam yun eh. Lagi kasi pag naka 2-0 kami. Reverse na. Lagi kaming hindi na namin pinapansin yung score, talagang tinatapos na lang namin. Kaya siguro dahil doon nanalo din kami. And knowing Blacklist yung game 1 talagang, kung ma-review mo yung mga laro nila, yung game 1 nila talagang ali talaga eh. Parang download. Kaya download game nila yung game 1 eh. Totoo. So nagulat kami, nung game 2, nakaisa pa kami. So sabi namin, uy, nakaisa pa tayo, di ba? Parang ito na yun eh. Nung natalo na namin sila sa game 2. I agree. Actually, in my early career, hindi ako naniniwala sa download game. Kasi parang ba't ka magtatapon sa series? Pero Sila kasi ganun eh. sa success ng Blacklist, parang gana eh. Gano'n tayo. And then at that point, same tayo, Coach. Parang after game 2, sabi ko, ito na, Coach Bon, labas nyo na. Parang ito na. But it seemed like parang mas gigil nga, mas gutom ang Eco. So, with that being said, again, nag-perform, sobra. Siyempre, the playmaker, Yawi. Diba? Best in the world, Carl Tizzy. San duo. Pero, Benny, MVP. Ako, okay, tinatanong nyo rin kami, diba? Parang, si Benny ba talaga? Si Benny. Sa akin, close. Benny or Sanford. Personally, diba? Pero, let's talk about Benny real quick. Ilang taon na si Benny sa MPL? Diba? Up, down. Sabi na, laos na si Benny. Wala na yan. Hindi siya nabibigyan ng recognition. Oo. Ito yung binawi niya. Ito na, si Benny tahimik lang eh. Tahimik Diba? Lahat ng team na nasa salihan ni Benny, ewan ko bakit, may angas. Diba? Exe. Aura, ang bigat ng pangalan. Tapos, now, Echo, right? World champions. So, talk to me about Benny. Parang, paano nag-grow si Benny with this new lineup? Basta parang yung tiwala niya sa sarili niya, mas na-boost dito sa Eco. Kasi dati kasi parang, alam natin magaling siya, pero parang pigil siya, parang ayaw niya magkamali, ganun. Ayaw siya masisi. Ngayong these worlds, talagang all out talaga siya. Wala siyang takot.
To the point na yung flicker nga niya sa carry niya, papasok hindi palabas. Parate. Oo, laging ganun. Bihira sa user na ganun eh. Usually, defensive kapag ganun. Siya hindi. So, Coach Trev, in-game, paano nyo na-perfect yun? Yung parang parating may paraan mang backdoor si Benny. Siguro Trademark. ano lang eh. Yung tingin ko doon tiwala sa isa't Tiwala isa sa eh. isa. Kasi once na hindi talaga napauwi yung kalaban, talagang matatapos na Benny eh. Pero once na napauwi, talagang kami ang matatalo sa laban na yun. Kaya sobrang lupit din ng tiwala nila sa isa't isa. Actually, yung mga calls na yun, hindi lang isang tao lang yan. Kailan mag-sync yung 5 bago mapagana yung ganong call. Legit, guys, panoorin nyo. Ito ilang beses kong sinabi dun sa mga other casters, guys, watch echo mic check. Kasi dun yung malalaman na yung shot call nila, hindi isang tao lang. Iba scary. So, to wrap this up, 10 minutes with Coach Tick and Trev, meron ba kayong nickname para sa isa? Siyempre meron tayong kuwela di ba? You guys work with each other, you live with each other. Anong mga tawagan ninyo? Sa akin, wala naman kay Coach Trip, pero laging inaasar ni Madam Mitch to Moose gear daw eh. Kasi yung size, lagi kasi niloloko niya, bully kasi si Madam, kung alam nilang bully yun. The best si Mitch pero bully. Bully sobra yun, sabi ko sa inyo. Mapapaiyak ka doon. Ito nga si Coach Trip, sabi, lagi sinasabihan itong size ng damit nito, sa kids station bumibili. Moose gear, yung brand. Yung brand, Oy, yeah. naka-moose gear ako dati rin ng bata. So, lahat naman tayo ng bata, pinagdaanan yun eh. Coach Trev, ikaw may laban ka. Siguro Subukan mo lang. lagi rin kami siguro lagi din inaasar ni Ate Mitch si Coach Tick ng Anong bala ni Mitch dito? Marami. Madami. Yan, lolo. Isa na yung lolo. Yan. Siguro yung lagi tatawag sa sa amin ni Coach Tick, lolo na rin. Kasi may edad na rin daw kami. Sabit ka na no? Sabit na. Legit, I mean, kung kahit si Ribo nabantayan mo dati, tapos ngayon si Carl, di ba? Gets ko naman. Okay, sige. To wrap this up, anong plano ng Echo, at least for you guys personally, in 2023? Coming back home, Bayani World Champion. Plano, di ko pa nagsisikin Wala talaga pa eh. talaga Di pa naman yung World Champ, no. Hindi pa nga no. namin Di pa namin yung naisip. season 11, sobrang hindi pa kami makapaniwala na nag-champion kami ng Empire. Kaya Siguro wala lang, ang pa. pinaka-plano lang muna is pag-uwi namin is relax muna kahit break maybe a week. Kasi nandito kami before Christmas pa. So, Isang buwan na rin. before Christmas pa syempre spend muna time with with families. Ayun din siguro sa akin, yung pamilya muna. Then reset again. Tapos tanggal yung angas na, uy, world champion ako. Hindi, wag ganun. Paka sa lupa pa din. And that's the mindset, right? So again, on behalf of Limang Echo fans, sama nyo na ako doon. Maraming salamat. Coach Trev, Coach Tick, thank you so much. Guys, supportan nyo lahat ng MPL Philippines teams dahil sa pagbabalik nila, including Blacks International and all the other franchises. We're gonna put on a great show for you. Watch out, MPL Philippines Season 11, abangan. Tapos syempre, M5 sa Pinas yan. Alright? Best in the world. Pilipinas lang malakas. Sa pa, Pilipinas lang malakas. Sim.